Yo, what's up mga boss? At welcome sa aking YouTube channel. Siyempre, meron lang akong ibabahagi sa inyo konting kalaman dahil ang problema natin ngayon ng ating boss. Ah! Ayan, okay. Si boss, makailan na siya na nagpapalit ng packing gasket dahil problema nito ay nandito ang problema. So ang gagawin natin dito ngayon para kasi kung papalitan mo to kahit na yung original na packing gasket, kung medyo malalim naman yung huka nito, eh tatagas pa rin kasi sa sobrang init at temperature ng makina mapipiti yung packing gasket. So ang mangyayari niyan, ayan yung resulta, tatagas at tatagas pa rin yan. So ang gagawin natin yan, ito, i-grind natin siya. So nagpabili tayo ng paper sand. So ito siya mga boss, gumamit tayo ng paper sand ng 483 400, pwede na yung gaspang niya. So ito ang gagawin natin dito ngayon, gagasgas natin dito, gagasgas natin dito. Kung meron kayong tiles, kasi tiles to eh, para patag na patag, para pinong-pino. So kung pwede lang, halimbawa meron nga ito yung packing gasket natin, susukat naman natin dito. Kung halimbawa medyo angat na yung packing gasket natin dito, so okay na yon. Basta wag lang maglalapat kasi ito lapat na lapat, oh. Nalapat na lapat dito. So babawasan natin yung uka dito. So yung kakaskas na lang natin dito sa tiles para medyo umangat yung packing gasket niya. So yun, para hindi na siya tatagas ng tatagas kahit na original yung packing gasket natin, eh, hindi na siya tatagas. Okay. Wala na. Okay. Yan. So okay, boss, tapos na nating na-share. So ito, gumamit tayo ng packing gasket at pag-sky glue. So papakita ko sa inyo ngayon yung clearance ng ating packing gasket. So yan po siya mga boss. Ayan. Ito yung clearance niya. So pag inigpitan pa natin yan, ipitin na niya yung packing gasket natin. So ang paggadgad na nito mga boss, konting tsaga lang kasi matagal talaga dahil aabulin natin yung buka niya para hindi siya masyadong, kasi pag inigpitan natin mapipilang yung packing gasket natin, eh tatagas na siya kung hindi natin gagad ka rin ang paper sand. So, gagawin na lang natin mga boss, lilinisin natin yung takip niya at saka yung silinderan. Okay mga boss, bali yung takip natin malinis na, so next na natin yung silinderan natin. So kung may paint brush kayo na by 1 o kaya by 2. So kadalasan kasi mga boss, kaya katulad nito yung Euro 150 natin, tapos mga Skygo, Busi, TMX, yan dalasa kasi kumisan ganyan na nangyayari. So ang ginagawa ko yun, kinakaskas natin yung re-replace natin yung lagayan ng okay yan mga boss. Papakita ko sa inyo yung clearance ng ating cover. Di kamukha nung kanina, talagang dikit na dikit ito. So yan, nagka-clearance siya. So kung halimbawa yung packing gasket natin, meron kasi nabibili na makapal, eh kung higpitan mo naman siya, sigurado ito mababasag yung mga tenga niya. So ilinagay natin yung stock na pang Skygo. Yo, pwede na yon. So ito yung clearance niya ngayon. Yan, so higpitan natin yan mamaya. So ayun na siya, higpitan na natin. So
Tapos sa lininis na natin yung cylinder niya. So yan, at least meron kayong idea kung halimbawa mangyari sa ating mga motor yan. Gumamit lang kayo ng paper sand na 300 na gas pump, pwede na yun. So yan, tamang-tama lang yung clearance niya. So kung itatampa natin, saktong-eksakto. Kaya lang ang pag-iigpit natin, kailangan na tansyado lang. Huwag masyado maigpit, kuminsan kasi nalolos rin dito. Okay? So yun, sana meron kayong kaunting natutunan sa ating channel, sa ating tutorial. Siyempre, kung bago pa lang kayo sa aking channel, siyempre, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe para lagi po ma-updated sa ating mga video. Siyempre, pakipindot na rin po ang ating notification bell. Okay? Maraming salamat po.